Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang.
May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, sir. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba?
memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anna. Hello, Ann. Hello. Ang aking pong katas ay tungkol sa kapatid ko. Si Ate Karina. Meron po kaming tindahan at 3 po kami magkakapatid. Ako naman po ang... Hindi siya panganay. Hindi ako panganay. Ako. Pangalawa ako. Mali kasi nagsulat ng script. Tapos, ate ko si Karina. At yung bunso namin magkakapatid, bata pa yun siya. Baby boy. Ang mga magulang ko po, nakapundar ng tindahan. Gawa si Papa, nakapag-ipon yan siya. Bata pa lang kami. Nag-work na si Papa sa... Hulaan niyo kung saan. Malay ba namin? Hulaan nga eh. Abroad. Saan ba nag-work ang mga Papa? Sa abroad? Saan? Madalas. Saudi? Saudi, correct! Bigyan ng 5,000! After 15 years, hindi na po siya bumalik. Namatay siya? Hindi siya bumalik sa Saudi. Okay. At nagtindahan na nga lang po. Sa awa ni Lord. Nama pala si Lord? Napalakay ito ni Papa. Ay, na lumaki. Yung tindahan. Yung tindahan. At palaki ito ni Mama at Papa. Nagkaroon kami ng LPG. May permit ba yan? Huwag ka na maingay. Nakabili kami ng ELF truck. Ano ba? Elf. Naiinis na ako. Mga truck driver niya. Siya mga nagdadrive ng ELF na truck. Good morning. Napaisip ako, electric ba yan? Yung ELF eh. ELF. Parang may meaning eh. Go na ba? Tuloy mo na! Pangkarga po yun sa mga tangke ng LPG. Tapos, hindi na kaya ni Papa, kaya kumuha kami ng driver, si Elmer. Ayun na. Dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Ay, nasan ba yung... hindi ko nakita ang ate mo. Tapos, si Elmer di pa ba nakauwi? Galing Pagod na delivery? Pagod na nga ako ditong mag-blow ng LPG eh. Bakit kasi minamanual mo dyan? Uy, ginawa mong balon yan. Eh, di ba ganun ko kamahal yung business mo, Papa? Aalagaan ko to with my life. Alagaan mo Asa na ba talaga. si Karina? Kailangan tumutulong siya dito. Tsaka asan Uy, yung... ate mo yun, yung bibig mo? si Ate Karina. Hinahanap ko nga eh. Asan ba? Si Dali. Ate si Karina. Kanina sabi natin eh. Kaya ka. Ate, pang sunod si Karina sa narration. Ako yung panganay. Papa, alam mo, gwapo ka lang pero makakalimutin ka. Daling. Daling. Ah. Na yung mga delivery ng soft drinks, okay na? Okay na. Nagbuhat nga din ako eh kasi wala tayong kargador. Kaya nababuhat din ako ng mga Sprite. O dyan. Ikaw huwag ka lang puro laro. Tumulong ka, bata pa lang, dapat matuto ka na magbati sa tindahan. Kayo rin sa salon ito. Tanggol yung mga takip ng bote, tanggalin mo gamit ngipin. Manual dito. Mabubuksan niyang mga tansan. Expire eh. Titingnan mo Saan kung... ba kasi yung dalawa? Asa ba pumunta ang si Karina? Ewan ko, pero yung driver mo ba, anong oras darating? Dahil dapat magkakarga na tayo eh. nakauwi na yun magkakarga na tayo. Asa na ba yung taong yun? Teka lang, dito muna tayo. Uy! I love you. I nangyari sa'yo? love you. You love me. Uy. Mahal kita. Oo nga, bro. Mahal kita. Habang wala tayo dito sa bahay, pinanggigigilan na kita kasi pag nasa bahay, Uuwi hindi na kita tayo, mapanggigil. hinahanap na tayo ngayon. Hinahanap, aray ko! Hinahanap na tayo ngayon sa inyo. Ba't Mamaya na tayo umuwi. sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka nang sumama pag nag-deliver ako eh. Gwapo-gwapo talaga ng Elmer na yan. Ang gwapo-gwapo. Oh. Ba't di ka sa akin tumitingin? Sino yung tinitingnan mo sa kalsada? Nag-atras ako, baka Sa akin ka, pag maatras ka, sa akin ka tumingin. Par, okay na par! Tanggalin yung mga tangke par! Shhh! Dahil atras ko lang par ha! Huwag ka mo ako kulitin. Love you. Mabangga ako. Sabi mo muna, love you too. Oh, love you too, love you too. Pag uwi, hindi na tayo makakapagkadil. Mahal Sa kita. kanto ka- Mahal mo ako. Oo, mahal kita. Mahal Sa kita, kanto ka mahal bumaba kita. Gano'n ha? mo ka, mahal. Ito parang nagmamadali naman to pa uwi. Hinahanap na kasi tayo sa inyo. Ayan, Dito lang tayo alam mo naman eh. Ayaw. Tawag yung papa mo. Hindi ko nasasagutin. Ay, tara na, uwi na nga tayo. Mabasa. Par, okay na! Salamat! Mamaya na tayo umuwi. Pwede. Huling biyahe naman na eh. Pagbalik natin eh. Ako pwede. Hanapin na. Love you. Bye, salamat par! Love you. Love you na. Okay par, larga! Love you. Love you. Ayun na nga po ang relasyon na itinatago ni Elmer na driver namin at ni Karina. Ate Karina. Ate, di ba? Sabi mo kasi kanina, ikaw yung panganay. Basahin mo. Oh, yun ang ate nga. Panganay mo ngayon. Ate Karina. Alam mo, naiinis kami kasi
Nababaliw si Karina. Para mas baliw ka. Ate mo nga eh. Si Ate Karina, nababaliw siya. Sa halip na siya yung good example sa family, siya pa yung nagiging bad example kasi may patago siyang relasyon. Tsaka parang may something si ate. May sometime siya. Kaya nagalit si Papa. Nalaman kasi eh. Boss, tawag niyo daw ako, Madam. Boss, Mag-usap tayo. klaruhin natin to. Brad, ito na pala yung... Asan si Karina? Ay, hindi ko po alam, ma'am. Nag-deliver po ako. Akala mo. Bigyan mo na, darling. Ayan, huling sweldo mo na yan. Bakit ho? Di naman po ako... Dinagdag na namin yung OT mo dyan. Baka sabihin mo, hindi ka namin binabayaran ng OT. Di naman po ako 2.7 yan. Kahit di ka nag-resign, umalis ka na dito. Napakawalang yamo. Bakit ho? Ano po bang ginawa ko? Kinarelasyon mo yung anak namin. Huwag ka na magbaang-baangan, iyo. Yung anak namin. Ho? Nabaliw. Wala naman akong kinalaman po dyan. Pag natutulog, Ma'am, tinatawag ang pangalan mo. Anong walang kinalaman? Umamin ka. Anong relasyon niyo? Ano? Wala ho. Wala ho kaming relasyon. Ba't naman kami magkarelasyon ng anak niyo po? Igana mo nga yung kamay mo. Sabi mo, Ayun po. promise, wala kayong relasyon. Pangako po. Tsaka hindi naman po ako magugustuhan ng anak niyo. Driver lang po ako. Di, gwapo ka kasi, Brad eh. Yung anak ko medyo angalanganin. Gumanong ka, mag-promise ka. Opo, promise po. Hindi ka talaga papasang manugang ko. Alam mo kung bakit? Bakit ho? Dinideny mo ang relasyon. Ayoko ng ganyang manugang nang dideny. Tinan mo, tinatago mo yung anak namin, yung relasyon nyo. Dapat pala inamin ko na lang para matanggap nila. Wala, hindi mo na mababago. Sa halip na matatanggap ka namin. Aminin mo na lang. Eh kahit na aminin, dinenay na kanor. Ay talagang mga lalaki, pare-pareho talaga kayo. Tragedy mo, ikaw nadadamay ako dahil sa'yo. Ha? Kaya lumayas ka na lang, Brad. Umalis ka na dito. Umalis ka na. Bakit ho? Wala naman po akong kinalaman. Sir, ma'am. Tingnan mo, paulit-ulit mong dinideny ang anak ko. Ayoko ng ganyang mamanunggangin. Sinungaling Itinatanggi ang anak ko. Napakasinungaling Anong mo. ginawa mo sa anak ko? Ha? Umalis ka na. Ayan na. May binagdagan ko pa yan. Umalis Huwag ka na. nang babalik. Ma'am, sir. Umalis ka na. Adios, adios. Tumigil ka. Iyak ka nang iyak dyan. Laki-laki mo na. Papa, bakit niyo ako pinaparusahan ng ganito? Bakit niyo kami pinipigilan ni Elmer? Mahal na mahal ko siya. Iaalay ko ang buhay ko para sa kanya. Tumigil ka. Dininay ka na nga nung lalaki. Hindi niya ako dininay kasi tinakot niyo. Siguro binigyan niyo ng 1 milyon para umalis. Milyon. Wala akong Kasut-short nga ako. Siguro. Asan na si Elmer ngayon? Baka hindi yun nakakakain, hindi yun nakakatulog kasi pinalayas nyo at kasalanan nyo pag may nangyaring masama kay Elmer! Tumigil ka! Mahal ko si Elmer! Itataya ko yung buhay ko sa kanya! Simula ngayon, bawal ka na lumabas ng bahay pag walang kasama. Ann, samahan mo yung ate mo. Huwag mong palabasin ang bayan. Ano nangyayari sa'yo? Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Hindi ka namin hinahawakan. Ipapagamot natin to, darling. Mukhang na... Bitawan niyo ako! Huwag niyo akong gayuma to. ikadena! Huwag! Hindi naman kinakadina. Hindi ka namin kinakadena, ate. Papa, Nabuwang parang na ni guys. papuntang aso na siya. Darling, kausapin mo kayo anak mo. Diyos ko, anak ko, anong nangyayari sa'yo? Mamamatay po ako! Pag nilayo niyo si Elmer sa akin! Pagamot natin, te. Pagamot Kayo natin. mga magulang ko kayo, wala kayong kwenta, hindi niyo iniisip ang gusto ko, yung mahal ko.
Mahal ko si Elmer, mababaliw po. Ibalik niyo si Elmer! Saan niyo siya tinago? Nilagay niyo siya sa drum? Tinulog niyo siya sa Manila Bay? Ha? Saan? Sinilid niyo sa maleta? Inatihati niyo ang katawan? Oy, tumigil ka! Papa! Paggamot nga, ano nakita mo, madam? Ang pangit ng manghula! Ano yan? Ang nakikita ko, napakabuli ng anak. Binubuli po ako. Kailang ako nakakita ng client na Saan niyo binubuli ako. nakuha yan? Sa Facebook Marketplace? Oh, Wala nga benta yan eh. Kaya dito nang Nag-post kasi huhula-hula. siya sa Facebook na Nakita ko po. massage, hula. Kasama na massage. Oh, yan. Papa, hindi lang yan ang sideline na manghula. Nakita ko yan. Nagti-TikTok live yan. Nagbebenta. Nasa yellow Oy, basket. Ping, ping, ping. Gumaganon yan. At least, marangal yung trabaho ko kung nagla-live. Teka lang. Live hula yon. Sir, nakikita ko dito sa aking magic mirror. Ang nakikita mo? Sige nga. Oh, ayan. Parang talagang Ano may ano nakikita yan. nyo? May lalaki. Ano po yung may lalaki. Yan yun. Nabaliw siya sa lalaki dahil sa lalaki. Talaga? Kasi hindi mo naranasan magmahal. Pati ikaw, kinuntsaba ka ng mga magulang ko. Ha? Mukha ka ring pera? Huh? Ikaw? Alam mo ba na yung mga magulang ko sinilid nila sa maleta si Elmer? Ha? Tinapon nila sa malayo, parang pusa! Iniligaw nila! Parang di makapunta sa akin, Sir, ha? Ha? Oy, anak, bitawan mo yan! Bitawan mo! Bakit po? Bitawan mo yan! Hindi ko naman sa leeg hinahawakan, nasa bewang lang, Biwang ba yan? Liig yan! Mukha lang biwang! Aray! Ang lapad kasi ng bewang ng leeg niya! Bitawan mo ako! Ano pangalan mo? Ilabas mo si Elmer! Ilabas mo! Even though it's been so long, my love. Elmer! Mamamatay ako pag di kita nakasama, Elmer. Malapit na ako mamatay. 6 days na lang ako, Papa, sa mundo! Huwag na, nandito na si Elmer. Mer, pasok ka nga, Mer. Andiyan si Elmer? Elmer? Okay ka lang. Elmer, ikaw ba yun? Mahal ko! Anong ginawa sa'yo ni Papa? Kaluluwa ka ba? Anong ginawa sa'yo ni Mama? Samahan mo na lang yung anak namin, ha? Papa, Papayag na ako. Papayag na kami. Sana sila ba darling? Payag na tayo. Oo, kasi mukhang ang kryptonite mo talaga ay si Elmer. Ay, wala naman kami magagawa. Papa, Mama, salamat po. The best po kayo talaga na magulang. Totoo ba? Buntis ka? Magagalit po ba kayo? May magagawa pa ba kami? Yan ay nabalib na talaga. Pananagutan ko naman po. Papa, ano naman po? Pag po ba dalawa yung guhit sa pregnancy test, buntis po yun? Kasi parang busog lang po ako eh. Buntis ka nga, darling. Ano bang magagawa natin? Idali na natin sa dali na natin sa neuro. Sa neuro? Saan ba? Pag buntes? Malay ko ba, nakabuntis ba ako? Hindi man ako nagbuntis. Sa ano po natin siya dadalahin sa... Saan? Anong Saan po entry mo? yun? Yung pang babae. Pag buntis. Pang babae? Sa pedya. Babae, pidya? Parehas talaga yung magkapatid kayo. May something. Nabuang. Something. Nagmamaya ka naman. Ikaw din pala. Kaya nga anak. Balik. Sino kayo? Metro's #1 Love Radio. Basic!
ACS Manufacturing Corporation. Morning! What's up, mananap? What's up, mga mananap? Oh, baka ma-black. Morning, morning. What's up? Sa mukha ni Elmer eh. Pamilya may sometimes pala. Kala ko naman. Morning, good morning. Kala mo naman makajudge yung tatay. Ayan, may pinagmanahan Morning! pala. Shout What's out up? to Net, Mamyeng, Reyes, Edong, Sabir, mga taga-Agusan, may buntag. Ayan, thank you. Atilina Gabaw, morning te. Si Ryan Nieva. Oh, good morning sa inyo diya. Ayan. Pagod ako maging baliw. Para hindi siya sanay, guys. Oo, nahirapan ako. Mga Mars. Palagpakan natin ang Baliw of the Day. Tita Max. Hello sa Comiso and Mendoza family. Karispito ba yung outfit ni ate? I-check mo muna yung spelling mo. Respeto. Good morning, Philippines, Benz. Morning, salamat. Nabaliw na ba sa lalaki si tita? Hindi naman ako umabot sa ganong level. Kumbaga, kilala ko pa rin yung sarili ko, yung limitations ko. Tsaka pag umaabot na sa point na parang, parang hindi na ako makatulog nang hindi siya kausap. Inaalis ko yung meron akong detachment problems pagdating sa ganyan. Pag alam ko na fa-fall, nagde-detach ako sa tao. Parang ganun. Para hindi mabaliw. Oo. Ayan, good morning. Ikaw, Col, nabaliw ka na ba? O may kilala ka ba na, bukod sa letter sender natin today, na thank you for sending, may, Thank you, may kinabaliwang ka na ba? May friend ako na nabaliw din siya sa lalaki naman tong friend ko, nabaliw naman siya sa babae. Talagang baliw siya. Kahit na yung family niya nagagalit na, wala na siyang naririnig wala nang payo na pumapasok sa utak niya. Kasi gustong-gusto niya yung babae. Ganon din. Parang ang naging lang nito is babae lang tong sa kanila, yung kakilala ko naman, lalaki siya. Parang ganon. So, feeling kasi nila daw na ginayuma ni Elmer tong si Karina. Kasi bakit ganun kapatay na patay? Kaya pumunta ng diba? ng Hindi naman natin albularyo. minamaliit na driver lang. Oo. Pero siyempre sila yung parang iba yung may-ari ng pagka-fall. tindahan. O bakit ganun daw? So parang feeling nila ginayuma to. Kasi hindi naman, kumbaga, bakit ganun ka baliw na baliw sa kanya yun. Kaya nung pina-check nga nila, siyempre punta sa kanang tawag na parang manggagamot, wala pa rin epekto kasi nga ayun, hindi naman daw ginayuma. Sabi ng manggagamot ginayuma, pero wala ganun pa rin. Siyempre, pag pumunta ka doon, yun ang sagot, ginayuma. Shout out daw Medium Pavilion Muntinlupa. Hello sa inyo. Malapit na Muntinlupa, Puhon, kita-kits. Pero sila pa rin? O kasi kinasal na no? Oo, kasi nga nabuntis nga Malaki na yung Carl anak nila? Alvarado, good morning. Malaki na yung anak nila? Malaki-laki na siguro. Ayun. Si Superman, good morning from Hawaii. Andito pala Hawaii. Lorenzo Prohelio, good morning sa inyo diyan. From Daet, hello Angel. Benjamin. Bakit ganun pag nakita mong parang naging possessive or parang na-obsess, no? Parang iniisip mo agad nagayuma yung tao. Ganun sa kanila, kaya nga pinagamot nila Pero walang epekto. Halimbawa ikaw, Col, anak mo yun. Anong gagawin mo? Mag-iisip ka rin kasi ng anong mga remedyo. Ano bang remedy? Correct. Pa-doktor mo, kung saan siya pwedeng gumaling. Tama. Pag anak mo, gagawin mo ka lahat. na Yes, correct. Wala nang mawawala Kumbaga,
kaysa matuluyan, di ba? Correct. Pag anak mo, sasabihin natin, hala, bakit nyo dyan pinagamot? Pero pag anak mo, gagawa mo, mahal mo sa buhay, gagawa mo ng paraan eh. Yung mga hindi mo paniniwalaan, pupuntahan nyo para lang gumaling eh. Oo, kahit liblib na lugar Oo, yan. parang yung mga may sakit na malalala. Biglang naniniwala sa faith healer, di ba? Mga pinapainom ng mga miracle water. Oo, correct. Kasi naghahanap ka ng solusyon eh. Tama yun. And hindi naman, kung wala namang mawawala sa'yo, pag pumunta kayo ng albularyo o kaya faith healing, they go. Baga yun na lang yung mga syempre, desperate move mo na yun eh. O sabi ni Lloyd, pag pangit, ginayuma, pag pogi, in Oo love. nga eh. Diba? Yung Pag ganun. driver, ginayuma. Pag driver, ginayuma kasi driver na. Pero Oo. kung palagay na natin, ano yun? Hindi man ako nabaliw ng ganyang level, pero may taong parang ang hirap mo makamove on sa tao na to. Parang may ganun. Lahat naman tayo may parang may ganun, may thought ga. May tutga. May thought ga na hindi ka man nabaliw sa kanya, pero Parang nabaliw na rin. parang nabaliw na rin. In a sense na, shit, di ka makamove on. Ang dami ng... yung ganon, di ba? So... Hindi naman umabot sa ganung level. hindi Pero naman umabot. Umabot naman sa sobrang iyak. Umabot sa sobrang iyak. Pero once ko lang talaga ginawa sa life ko yun, yung iyak-iyak. Pero hindi naman naisip. Hindi mo naman naisip Dalawang na taon. nagayuma ka. Oo. Tas ang dun ko na hanap yung sarili ko na, shit, hindi na ako ulit iiyak sa tao. Kasi siya, hindi naman siya affected eh. Nung naghiwalay kami. Ako lang pala. So, ikaw lang pala yung nagmamahal. Kaya, sabi ko sa inyo, kapag may jowa kayo, kumausap ka kayo ng iba. Ganon ba yun? Ganon. Pag umaabot na sa level na sobrang sa kanya na yung umiikot yung mundo mo, mali na yan. Dapat umiikot pa rin yung mundo mo sa sarili mo. Ikaw pa rin ang importante. Kasi kahit ipangako sa'yo ng partner mo na sa'yo lang umiikot ang mundo ko, ikaw lang mahal ko, hindi mo masasabi. Magbabago at magbabago ang tao at ang panahon. Madaling mangako. Kaya dapat sa sarili mo pa rin umiikot ang mundo mo, gumagawa ka ng paraan at ng mga ang ginagawa mo ay para sa ikaka-grow mo as a human being, sa career mo, sa family mo, and sa self mo, self-care. Yun, pinaka-importante yung self-care. Kasi marami ako naririnig, kinalimutan ko yung sarili ko, para sa kanya siya yung inaalagaan ko. Yun. Diba? Doon katagilid. Oo. Kasi dati parang tinuruan tayo ng mga older generations na ganyan eh. Yan yung sign na mahal mo kapag sa kanya umikit yung mundo mo, nakakalimutan mo na yung sarili mo para sa kanya. Inuuna mo na siya. Mali pala yun. Hindi pala sign ng yun, na healthy yung relationship nyo. Para sa sarili mo na, ibibigay mo pa sa kanya. Oo, correct. So, doon ka madadali. Dahil nung umalis siya, tangay na niya lahat. Wala nang natira for you. Hindi pala. Mabuang daw si Atelina sa drama. Atelina, na gusto mo ba? Baliw-baliw. Nahirapan ako kasi hindi ako ba eh. Ganun ba yun? So, yun. Oo. So, isang sign na hindi na healthy ang relasyon kapag pinapabayaan mo ang sarili mo. At isa din sa akin sa mga green flag ko para sa sarili ko, na tama ang isang relasyon kapag nag-glow ako. Yan. Kapag naaalagaan kong mabuti ang sarili ko habang kami, isa yan sa sign na, ay, nasa healthy relationship ako. Ganon. Tapos ang nakakainis pa kasi minsan, halimbawa yung isang tao umikot yung mundo niya sa'yo, isusumbat niya pa, sa'yo na nga umiikot yung mundo ko eh. Tapos hindi mo pa masuklian, bakit inutusan ka bang gawin sa'yo yun? Gawin mo sa kanya yun? Diba? Hindi naman eh. Sa akin, ang tandaan natin ngayon 2026, ang isang sign, isang green flag na healthy ang isang relationship ay nag-glow kayo pareho, gumaganda yung shape ng katawan nyo, nagiging healthy kayo, nag-glow yung skin nyo, gumaganda at pumupogi kayo.
Hindi kayo pa-stress ng pa-stress, ganon. Yun ang healthy relationship. Yun na dapat ang goal natin. Dapat di na tayo naghahanap ng problema. Pero ako, pag ako naging jowa nyo, big problem ako. Sa akin kasi ano yun eh, Kole, parang honor yun eh. Halimbawa si Mama Jovi, pag nag-glow siya, trophy niya yun eh. Shit, yung asawa ko nag-glow dahil sa relasyon namin, di ba? Pero pag nalolo siya nga ang babae, ang ibiblame niyo lalaki, ba't siya nalolo siyang? Ibig sabihin, baka ginagawang full-time yaya. Dapat nag-glow yung misis niyo. Sabi nga nila sabi nung nakikita kong sa statement sa TikTok o kung saan man nakikita ko lagi, makakalimutan ng mga tao kung gaano kaganda yung kotse mo o yung bahay mo, pero yung asawa mo hindi nila makakalimutan kapag maganda yung asawa mo. So having a wonderful, beautiful, sexy wife is a trophy. Sabi ni Imaki, pag ba napunta ako sa iyo, tita, mag-glow ba ako? Oo, morning pa lang bembang na. Aray mo! Galaw ka! Nakaka-glow kasi yun eh. Hindi na tayo para ganun talaga mag-asawa. Alam nyo, isa sa mga susi para magtagal ang mag-asawa, spice up your intimacy. Intimate life. Oo, intimate life. Nakaka-glow ng biologically and scientifically proven. Nakaka-glow siya ng skin. Diba? Agree si Carl Alvarado, may buntag Carl, si Mr. Lonely, hello sa inyo. Lumpiang Toron, hoy! Lumpiang Toron, nakakagutom naman. Good morning. Sige po tita, uuwi na ako. Saan ka ba, Uncle Imaki? Saan ka ba? Saan country ka? RG Katabona, nakakaglow nga, sabi nga ni Tita Max eh. Si Ross Anthony Ignacio, thank you sa rose. May pa-rose pa siya. May pa-heart naman si Mr. Lonely Boy. Thank you. Thank you so much, everyone. Thank you, guys. Bukas po, Thursday, YouTube tayo, ha? Ayun. So, wag po kayo maghanap sa Blue app or Black app. Basta nasa YouTube tayo, ha? Thank you, everyone. Dagang See you salamat, tomorrow. guys. Thank you at Ate Ann sa yung kwento. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan,
Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to.
Sino dyan? Akala ko lima. Anong nickname ni ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong
puputukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito yan. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan palak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit na sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone you see. yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong mas... Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao. Kasama mo, Manggas para sa Sino? Ako. Sa Cebu. Sumikip ang traffic. Bakit? Sa Rodriguez Street, sa Cebu City. Dahil sa isang babae. Oo, napanood ko yan. Ang babae ay humiga Lasing? sa kalsada dahil sa kalasingan. Ibinahagi ng taxi driver na nanggaling umano ang babae sa isang bar at lasing ito nung sumakay sa kanyang taxi. At umiiyak daw umano ang babae habang nasa biyahe. Bigla na lamang umanong bumaba ang babae sa taxi at humiga sa kalsada. At sinasabi pa umano ng babae na nais niya nang wakasan ang kanyang buhay. Pero sinabihan siya ng driver na huwag gawin dahil madadamay siya. Wala pang pahayag ang mga otoridad tungkol sa nasabing insidente. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Busy. Kamusta na siya ngayon? Wala pang pahayag pero sana ma-safe naman siya ngayon na walang masamang nangyari. Broken-hearted yun. Sa tingin ko, broken-hearted din yun. Diba? Sabi ko sa inyo, alam natutuwa ako kahit di ako magtanong na bakit kaya. Aminado kayo yung mga lalaki ang dahilan kung bakit kami baliw. Damay na. Kayo nagsabi, ikaw nagsabi, kayong dalawa ni Uncle. Nag-agreean pa kayo. Broken-hearted. Sino umano? Commemorate. Mga lalaki. Amin kasi nauhuli talaga sa sarili. Hindi ba naman natin alam sinong karelasyon niya? Lalaki pa rin. Lalaki. Di ba sinabi sa balita, isang babae ang natumba. Humiga sa kalsada dahil sa kalasingan. Hindi naman sinabing tomboy. Di babae, lalaki ang Thailand. Lilisik yung mata, guys. Kung makikita nyo, galit na galit ang Tita Max, guys. Lampas nga yung yung itim ng mata ko. Maniwala sana ko pero nag-vibrate yung mata, nag-vibrate. Yung mata? Basic. Pero, anong payo ni Tita Max sa mga babaeng naglalasing dahil sa pag-ibig? Kanina katulad ng storya natin, kapag sa tingin mo nababaliw ka na sa isang lalaki, yung mundo mo sa kanya na umiikot, oras na para hiwalayan mo siya. Yan is ang isang sign na maling tao yung kinakarelasyon mo, na not healthy ang relationship. Tama? Correct! Ano yan? Sige, kayo mo ka okay nandyan. na saan? Ayan baliw na baliw siya eh. Ako ang mamahal ng tapat sa'yo, bakit nga ba mahal kita? Yan! Dapat pag nagmahal tayo, tama lang, laging may natitiras. Pwedeng tahimik. Alam na nga namin eh. Sige. Tingnan nyo yung mata, guys. Susok-tusukin ng alpiler, guys. Nang ano? Alpiler. Ano yung alpiler? Aspile. Alpiler pala yun sa inyo. Wrong spelling sa Bisaya. So yun, isang sign na nasa maling relasyon ka kapag baliw na baliw ka sa kanya. Takbo! Yung babae? Guys, yung baliw. Yung baliw. Yung babae? Yung baliw nga. Sabi ng baliw. Sabi ng babae. Mahal ko yan.
Kauwi. Sabi ng babae. Sabi nung baliw. Nag-hit-hit ng rugby. Yung baliw? Yung babae. Kaya naman pala, nabaliw. Yung babae. Yung baliw. Basic. We love. Ha? We love. Pag binaliktad. We love. Baliktarin mo, baliw? Yung babae. Nalito ako, guys. Nalito ka sa babae. Sa baliw. Ah. Umiiyak tas sumatawa. Yung baliw. Yung babae. May kifi siya. Tuwa ka naman. Yung babae. Hindi ko makita. Yung babae. Yung kipi. Hello, Kipi. Yun yung logo na pusa eh. Hello, Kipi. Yung may... Patay na tayo dito, guys. Pati tayo si Diwata. Si Diwata, yan. Pakinggan natin, ha. Ang pag-ibig kong ito. Yan ba? Nabaliw na. Last day ka talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan, men. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Ano, Betamax? Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Blip. Ay, Ang kasagutan kasagutan ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa OORAJ. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Tokwa! Kabayan. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba.
Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-alay, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Congratulations! Oy, may winner! May winner na isang babaerong driver! Kaya lakasan ang radyo, lalo na kung nagpalista ka sa Love Knows No Boundaries. Natin sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity! Kung ikaw ay nagmamaneho ng EV Taxi, congratulations sa'yo, Makil Pinagaya! Makil, pinagayaw! Makil Pinagayaw ng EV Taxi, congratulations! Ano pang iniintay mo? Mambabae ka na! Ay! Mag-claim! Mag-claim pala. Paano mag-claim? Mag-claim ka, antayin mo lang ang tawag ng Love Radio Stop sa'yo. Tapos, sasabihin nila kung paano mo i-claim. Tapos huwag kang lilipat ng stasyon porke natawag ka na, palalipat ka. Huwag mong gawin sa amin yung ginagawa mo sa ibang babae. Aray sa tawag. ka! Sa amin ka lang tumutok. Wala. Makil Pinagayaw, balato! Congratulations, Maki! Paano ba sumali? Sa mga gusto magpalista, punta lang sa aming himpilan dito sa MBC Media Group Building, Pasay City. O kaya, kapag nakasakyan ka po ng mga DJs, kung ano man, EV Taxi, o kaya Grab, or kaya ano pa, what else? InDrive. Ayan, Green GSM, InDrive. Basta naka-Love Radio ka, may 1.5 yan kahit di ka nakapagpalista. Basic yun? Oh, basta naka-Love Radio ka. Kasi lagi kaming sumasakay-sakay sa mga driver. Sa driver? Sa sasakyan nila. Ay, Apat ang gulong. Nung sasakyan? Nung driver. Oy, malambot na. Yung gulong? Yung itlog. Ay. Ang init kasi kaya naprito na yung itlog. Ng driver? Basic. Sabi ko nga. Congrats! Congratulations! Wrap out! Malunggay pandesal. Ay, di yan. Tagsin ko, tanang ko. Malunggay pandesal. Hey! Alarga mo 3, 2, 1. Tita Max. Shout out sa lahat ng pinapa-shout out ni Bulacan Overdrive. Si Jobert Dirto Daso, sabi niya, shout out kay Boss Ronel de la Cruz Calderon. Jeep. Hello pa, was out ka no, may mental pala.
Magtrabaho mga tamad para hindi mad. Shout out sa Team Morning Good. Sabi yan ni J. Mark Morcado. Mga Grab drivers yan na. Drivers yan. Babaero. Pati na si Ruel na Grab driver. Sa Santa Misa nagbiyahe, kasama niya si Papio. Pati na ang kanya pasahero. Babae yan si Papio. At saka pasahero niya. Hello sa inyo. Pati na si Puri Prudensyado. Ayan. Happy birthday sa lahat ng birthday celebrant. Happy last birthday. Last birthday for this year. For this year. For this year. Next year, hindi pa sure. Ay! Huwag mong takutin dahil si Juan Ruida natakot baka hindi na daw siya mag-birthday. Brian Santillano, Efrencel, Jimwell Libuna, Kuya BG, si pati si Lina Gabaw. Para kang nag-spell ng pangalan, hindi ganyan ang mag-rap out. Ganito mag-rap out dapat. 100 kph. Ganito tularan mo. Go. Shout out sa Grab Warrior, sa Charlie Papa, sa Team Bandido, Team Charlie Papa. Tuloy mo lang. Kasi si Marlon Gokban nakaabang. Bang. Tunog ng baril yan. Bang. Isda yan. Bang, bangus. Ayan, ang galing talaga. Susunod na po. Dear Love with Broski. Kaya standby mga kabisyo na kasama nyo, Tita Max, Tanya, Chinita. With Mang Kanor and Uncle Dagol sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Patient! Well, don't ask me. Metro's #1 Love Radio. Basic!